Kaulaw nga ikaw nagsayaw, sasayaw sa bukid doon. Say! Time check, it's 4. It's 4:55. Wag namin diri sa Mabini because we're waiting sa mga kalumons. Kaya mo ato may og GovGen! Bye! Wala pa may nakalarga kay nadugay man ang van, and now we're waiting for the lumens. Nangampa sila and mga tunada. See you later for the update. Bye bye.
Ay, yung vlog mo. Di ko eh. Go! So guys, susunod na sa Eldon. 599. Hello everyone. Asa na ko for this Hi. Welcome to Eldon Resort. Good morning. Daw ating vlogger, di mo Maulo ba na vlogger? Hello everyone! Nindot kayo diri! Ah! Oh my god! Ano na yung nagkuhan no? Jet ski ba na? Jet ski! Ano na ba? Oh my god! It's so beautiful here! Wow! Sige nga sa baby! Sige nga sa baby! Wow! Can you say wow? Wow! Hello everyone! Indot kayo din. Look at the sun. It's very beautiful. Hello, tita. Dali ka mag-sunbathing diri ako. Meriton! Wow! So nice here. Okay, wait. Dito.
Wala na ako na video tanan na hitabo sa pool guys, pero grabe nag-enjoy jud ang tanan bisag walay sun, bisag grabe katugnaw, grabe nag-enjoy jud no. Karon pauli na mi. Why do I try? Why do I try? Why don't you tell me why I can't sleep at night? Bye bye, muli na mi. Sunod na po bahala, grabe ka kapoy. Oh my god, what a very long ride. Why don't you tell me why I can't sleep at night? Kipang kapoy ng mga naon sa mga miming. Pati ang baby, grabe ka kapoy ang baby. Why don't you tell me why I can't sleep at night? Nagloko na ang duha ka bata. Kipang kapoy, sana all may tulog. Touchdown, Pantukan, King. Hunong midri sa madit. So, napajud naman ang mga adventure, guys. Napajud pa ni hapon. Grabe. Gutom na mga kiddos. Gutom na kayo kayo. Grabe ka long ride. Okay, eat, everyone. Anong masasabi mo? Let's go! Let's go! What a long ride! Masasabi mo? Tiring, but enjoy. Enjoy. Hi guys, we're finally home.